Welcome back to my YouTube channel mga kalapatids. Good morning din. Kalapatids, itong mga kalapatin yung nakikita. Ano yan? Mga dagit natin yan mga kalapatids, mga tangay natin. Baka sa inyo yan mga kalapatids. Ayang tatlong yan, may lera na yan. Itong green cell, white feather, tsaka checkered. Yan, mga young bird pa. At ito naman kalapatids. Ito may singsing. May singsing lahat yan mga kalapatids. Sabay ito yung singsing yan kalapatids. Naka-sticker pa. Yan. Hop. Yan mga kalapatids. Naka-clip ring din. Ayun. Baka sa inyo yan mga kalapatids. Ang mga kalapati na yan. Matayin natin. At ito atin to kalapatids. Napila yan. Napila yan kalapatids. Ewan ko kung paano napila yan. Ayun. Hindi niya na magalaw. Update tayo sa mga kalapati na mga kalapatids. Yan sila. Yan. Malaki na lahat ng inakay nila. Ito kay Falcon, malaki na inakay niya. Yan, mga inakay nila. Kay Tommy. Ito si Tommy. Anak ni Tommy. Ito naman kay Puti. Tama. Si Barako. Si Bullseye. Hindi niya anak yan kalapatid. Sitter lang natin yan. Ito rin. Papasubo sila. Ito, malaki na rin. Mga kalapati natin. Si Tommy, anak ni Tommy. Si Tommy. Tommy 1. Tommy 2. Si Green Cell. At ito naka-recover na si Brown. Yung Brown natin nagis. Tsaka ito yun dalawa sila. Ayun yung dalawa. Kung hindi nyo pa napapanood yung video na yun, panoorin nyo na. Yan. So malaki na rin. Ayan mga kalapatids, mga kalapati natin. Ayan mga kalapatids ayun yung mga natin, mga dagit. Ibig sabihin LOFT visitor. Ayan. Comment lang kayo kung sa inyo yan, tsaka lagay nyo na rin yung ring number. Ayan. Ayan mga kalapatids, young bird. Isa may sticker pa. Sticker. Ito malaki mga kalapatid. Ayan. Ang mga balita lang sa mga kalapati natin. At bisitahin naman natin yung mga young bird sa labas. Mga kalapatids, let's go. Mga kalapatids yung young bird natin sa labas. Biniviewing natin. Tsaka lumilipad na rin sila. Ayan lumilipad na mga kalapatids. Pwede mga young bird natin. Isang brown, milky, hindi lumipad.
Ayun. Mga yung bird. Aray. Lipad sila. Ayun. Hindi pa din makaya ang bird. Hindi pa din makaya ang bird natin makapansin. Lumayo na. Tayo na nga mga kalapatids. Salamat sa panonood. Please like, share, subscribe, and click the bell para lagi kayo updated mga kalapatids. Salamat mga kalapatids sa panonood.